Kamusta kayo mga manonood? Kay bang lahat ay nasa mabuting kalusugan? Ako po si Melanie, tagapagbalita ng Cosmos TV Philippines. Ang Cosmos TV na pinamamahalaan ng Multicultural General Welfare Center ng taong 2020 ay nagpapatuloy na isinasagawa ngayong 2021 ang programang paglalakbay para sa karapatan at interes ng mga pamilyang multikultural kasama ang Cosmos TV Season 2 sa suporta ng Anti-Corruption and Civil Rights Commission. Itong taong 2021, ginagawa at isinasa papawid sa pitong wika, Koreano, Hapon, Filipino, French, Thai, Vietnamese at Ingles. Sa ikatotlong pagsasayin papawid, nakasama natin si kagalang-galang Yun Gyeong Kim, Pinunong Tagapamahala ng Family Counseling Division ng Korean Institute for Healthy Family na nagpapatakbo ng Danuri Call Center sa ilalim ng Ministry of Gender, Equality and Family. At napakinggan natin ang detalyadong impormasyon tungkol sa numerong 1577- 1366 ng Danore Call Center. Sa ikaapat na sesyon, nais naming mag-anyaya ng dalubhasa upang higit na malaman ang tungkol sa aktual na sitwasyon at mga solusyon na nakatuon sa mga kaso ng karahasan sa tahanan ng mga pamilyang multikultural. Kumusta po kayo? Salamat po sa pagtanggap sa aming panayam sa Cosmos TV. Una po sa lahat, mangyaring ipakilala ang inyong sarili. Kumusta po? Ako si Director Gihan Nam, nagtatrabaho sa Yongsan Domestic Violence Related Family Counseling Center. Kumusta po kayo, Director? Narito si Ginoong Gihan Nam, ang Director ng Yongsan Domestic Violence Related Family Counseling Center. Direktor, ikinagagala ko po kayong makilala. Pwede pong magbigay kayo ng isang maikling pagpapakilala tungkol sa San Domestic Violence Related Family Counseling Center. Ang aming counseling center ay isang sentro ng pagpapayo na sumusuporta sa mga biktima ng karahasan sa tahanan at nakatuon sa mga may kagagawa ng karahasan. Mula noong 2004, kami ang itinalagang sentro ng pagpapayo para sa Seoul Western District Prosecutor's Office. At tulad ng isang samahang suporta, maaari naming tuunan ang mga nagaganap na karahasan. Bilang karagdagan, ito ang sentro ng pagpapayo kung saan ang Ministry of Gender, Equality and Family ay maaaring magpatakbo ng isang programa ng paggamot sa pagbawasto para sa mga may kagagawan ng karahasan sa tahanan. Ah, ito po pala ay isang organisasyong samahan na maaaring suportahan ang mga nagaganap na karahasan sa tahanan bilang isang itinalagang sentro ng tagapayo para sa Seoul Western District Prosecutor's Office. Maaari niyo bang ipakilala ng maikli ang mga gawain ng Counseling Center? Uh, 저희 상담소는 sa aming counseling center, pag dumating ang buwan ng Mayo, hindi ba't ito ang buwan ng pamilya? In particular, ang kampanya sa pag-iwas sa karahasan sa tahanan ay isinasagawa sa Soul Station o sa Yongsan Station. Ito ay membro din ng National Domestic Violence Counseling Center. Ito ang dahilan kung bakit sinusuportahan namin ang mga aktibidad na particular sa pagtuturo at pagpapalakas sa aming mga tagapayo. Opo, nagsasagawa pala kayo ng mga kampanya sa Seoul Station o yung Sun Station. Napakarami palang iba't ibang aktibidad ang inyong ginagawa. Kung gayon po, may nakilala na ba kayo na pamilyang multicultural sa inyong isinasagawang iba't ibang mga aktibidad? Sorry, Dahil sa yung San kami, wala kaming pagpipilian kung hindi harapin ang, iba, ang iba't ibang uri ng migranteng multicultural. Pansamantala, bagaman hindi namin ito magagawang sentro ng, multi ng multicultural, pero ginagampanan din namin ang papel sa pagsuporta sa mga multicultural na migrante. Opo, ganun pala. Kung gayon po, maaari nyo bang ipakilala kung mayroon isang kasong nalutas ng maayos sa kaso ng pagpapayo ng karahasan sa tahanan ng mga pamilyang multikultural? Hanggugyo han 20 Halos dalawampung taon na dito sa Korea, ang taong ito na aking nakilala. Ang dahilan kung bakit siya napunta sa Korea <coughs> ay para magturo ng Ingles. Nagtrabaho siya bilang isang guro ng Ingles sa middle school at gayon din sa high school. Labing limang taon na ang nakalilipas, nakilala at pinakasalan niya ang isang Koreano. Nagkaanak siya ng isang lalaki at kabilang sa mga bahagi ng kanyang buhay sa ngayon. Nagdusa siya ng karahasan mula sa kanyang asawang Koreano. Dumating siya upang humingi ng tulong sa akin kung paano haharapin ang karahasang ito. Una, pinigyan ko sila ng katatagan ng psikologikal at emosyonal. At sinabi ko sa kanya kung paano haharapin ang karahasan na ito at kung paano ito gagawin. Una, humingi ng legal na suporta. Pagkatapos, ay sinabi ko na pumunta at humingi ng tulong sa social welfare para sa suportang medikal. Bumalik, ngunit bumalik siya sa kanyang dating buhay at parang nagkaroon muli ng kaso ng karahasan. Kaya siya ay nagsuplong sa 112 at nakatanggap ng legal na tulong. Opo, salamat po. Sinabi ninyo ang tungkol sa isang kaso ng asawang babae ng isang pamilyang multikultural na dumanas ng karahasan sa tahanan kung saan matagumpay itong nalutas ng may suportang legal. Direktor, sa inyo pong palagay, ano ang pinakakaraniwang sanhi ng krisis sa mga pamilyang multikultural? Kapag ang pamilyang multikultural ay nasa krisis, ang isa sa makikitang pinakamalaking sanhi ay pagkakaiba ng kultura. Sa palagay ko, dahil sa kulturang hindi magkatugma, walang komunikasyon nagaganap, At ang komunikasyon na iyon ay hindi nangyayari dahil sa kawalan ng barbal na komunikasyon sa bawat isa. Opo, nabanggit ninyo ang tungkol sa pagkakaiba ng kultura at mga isyo sa komunikasyon sa wika upang malutas ang problema ang krisis sa pamilyang multikultural Tila may mga bagay na dapat unahing gawin at may ilang mga bagay na nararapat gawin. Maari po ba kayong magbigay ng magsisilbing gabay kung ano ito? Ang unang bagay na dapat gawin dahil nandito ka na sa Korea, nais nice, kong malaman mo na ang Korea ay hindi na isang banyaga, banyagang bansa para sa iyo. Ngunit iyong bansa na. Sa ngayon, kung ito ay iyong bansa, inaasahan kong hindi mo makakalimutan na tsak na makakatanggap ka ng legal na suporta. At pagkatapos, inaasahan kong isa sa alang-alang mo na makakatanggap ka rin ng suportang medikal at social welfare. Bilang karagdagan, mayroong General Social Welfare Center sa bawat rehiyon na nagbibigay ng suporta sa kapakanan ng lipunan. Kung pupunta ka roon at hihiling ng suporta para sa mga paghihirap na nararanasan at mga problema, mabibigyan ka ng sapat na suporta, gayon din ang sentro ng pamayanan o community center ay maaaring makatanggap ng sapat na suporta. Una sa lahat, sinasabi ninyo na ang Korea ay hindi na dapat maging isang banyagang bansa na dapat magkaroon ng kamalayan na ito ay aking bansa at dapat lubosang gamitin ang iba't ibang mga suportang programa ng Korea. Kaya nga po, ano ang dapat at pinakamahusay na pag-iisip upang malutas ang mga problema ng mga pamilya sa krisis ng karahasan sa tahanan? Ang isang ang isa sa mga susi sa paglutas ng pamilyang krisis ay ang paggalang sa bawat isa. Sa palagay ko, ang kinakailangan natin magkaroon ng ganoong uri ng puso. Kamalayan at ugali na kinikilala ang bawat isa. Hanggapin ng maayos at suportahan ang bawat isa. Opo, nabanggit ninyo ang pag-uugaling may paggalang sa bawat isa. Maari ba kayong magbanggit kung mayroon kayong naranasang paghihirap sa larangan ng pagpapayo sa mahabang panahon? Marami akong nararamdaman ng mga bagay habang nasa lugar ng pagpapayo. Iniisip namin kung paano makakatulong ng maayos ang mga tagapayo sa mga biktima. Gayunpaman, sa palagay ko at iniisip ko, ito ang pinakamahirap kapag hindi kami nakilala para sa aming pagsusunikap. Gayun din, ang gobyerno ay tila hindi nagbibigay ng sapat na suporta at proteksyon para sa amin. Iyon ang da mga dahilan kung bakit ang mga inaasahan kong maprotektahan tayo ng maayos ay hindi nagagawa mula sa mga banta at pinsala mula sa mga salarin. Kahit na nagsusumikap, napakahirap itong mapansin at may mga oras na sa tingin mo nanganganib ka pa. Ang problema ito ay mukhang nangangailangan ng isang aktibong tugon mula sa gobyerno. At parang ang sitwasyon sa opisina ng pagpapayo ay nagbago ng malaki sa ng kamakailang COVID-19 pandemya. Ano po ang mga nagbago? Ang pagkakaiba, sa dati, lahat ng mga institusyon ng pagpapayo ay sarado na ngayon dahil sa COVID-19. Yun ang dahilan kung bakit hindi nagaganap ang mga konsultasyong harapan. Wala kaming kakayahang suportahan ito nang maayos. Ang nag-iisa lamang na bagay ay maaari namin gawin ay mga konsulta sa telepono o sa mga konsultasyong cyber. Ngunit may limitasyon iyon. Gayunpaman, napakahirap para sa amin na may mga kliyente na nagagalit pa na sinasabing sinasadya naming iwasan ang pagpapayo at sinasadya naming hindi suportahan ang mga ito. Opo, sa kabila ng katotohanang walang pagpipilian, kundi ang pagpapayo ng diharapan at ang mga tumatanggap ng pagpapayo ay maaaring hindi nasisiyahan dahil hindi sila nabibigyan ng suporta. Talagang napakahirap po ng sitwasyon. Panguli, mayroon po ba kayong naisabihin sa mga manonood ng Cosmos TV? Cosmos TV, uh, si sa mga manonood ng Cosmos TV, ganito ang palagay ko. Ang tingin ko sa inyo ay bilang mga mam mabubuting embahador para sa bawat bansa na dumating sa Korea. Naniniwala ako na ang pagiging mabuting embahador ay isang lugar kung saan makakagawa ka ng mahalagang papel sa pag-uugnay ng komunikasyon sa pagitan ng mga bansa. Iyon ang dahilan kung bakit nais naming lagi mong isipin na ginagawa na mo ang pinakamahalaga at pinakamabulo, pinakamakabuluhang bagay. Opo, tulad ng sinabi ninyo na ang mga taong multikultural ay mga mabubuting imbahador na kumukonekta sa dalawang bansa. Mangyari pong magbigay ng isang salitang magpapasaya sa mga taga-suscribe ng Cosmos TV. Cosmos TV 시청자 여러분, mga mahal na manonood ng Cosmos TV, napakahusay at napakagandang pagsasahin papawid. Ngunit, mangyaring tiyaking si i-click ang mag-subscribe at like. Paalam po. Opo, salamat po. Yan po si Kagalang-Galang Gihin Nam, ang direktor ng Youngsan Domestic Violence Related Family Counseling Center. Nais nice kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat kay Direktor Gihin Nam na naglaan ng oras para sa panayam na ito sa gitna ng kanyang pagiging abala. Minamahal ng mga manonood ng Cosmos TV. Tulad ng sinabi ng direktor na nakapanayam natin, Tila ang problema ng karasan sa tahanan sa mga pamilyang multikultural ay mababawasan ng malaki kung ang pagalang sa kapwa ay maitatatag. Sa partikular, ang mga pamilyang multikultural na may iba't ibang mga wika at pinagmulang kultura ay tila nangangailangan ng higit na paggalang sa bawat isa. Kung ang may mga taong nakikipagtunggali pa rin sa mga isyu sa karasan sa tahanan, mangyaring makipag-ugnayan sa Multicultural Call Center sa 1577-1366 na maaaring maging malaking tulong sa paglutas ng inyong mga alalahanin. Ngayon, nakilala po natin si Ginoong gihian Nam, Direktor ng Yongsan Domestic Violence Related Family Counseling Center at nalaman natin ang tungkol sa aktual na sitwasyon at mga solusyon na nakatoon sa mga kaso ng karahasan sa tahanan sa mga pamilyang multikultural. Sa susunod na sesyon, aalamin natin ang aktual na sitwasyon at mga solusyon sa pang-aabuso ng bata sa mga pamilyang multikultural kasama ang pinuno ng Seoul Migrants Women's Counseling Center, kagalang-galang Che Hee Lee. Sa inyo pong lahat, Mangyaring tiyaking iklik ang mag-subscribe at like. Magkita po tayong muli. Mahal ko po kayo!